Kamusta mga tol? Papalag na nga ba itong bagong Minnesota Timberwolves mga tol? Parang style ng Spurs ata yung gagawin itong mga to ha. Bay tirahin na natin niya, pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, eto ang roster ng bagong Minnesota Timberwolves. Sa starting point guard syempre, ang bagong-bagong kuha pa lang nila sila LaMelo Ball. 6'7", 24 years old at 6 years na naglalaro sa NBA ha. At siya ang dating third overall pick ng 2020 draft. Nakakuha to ng Timberwolves galing ng Hornets sa trade kapalit ni Riley Reid tsaka mga draft picks. Last season, ang average ito sa Hornets mga tol, 20.1 points, 4.8 rebounds, 7.1 assists, 1.2 steals, 40.7% lang sa field goals, at 36.8% naman sa 3 points. Volume shooter kasi ito sa 3 points mga tol 10.3 na 3-point assists per game ang tinitiran nito. Interesting talaga itong ginawa na ito ng Timberwolves mga tol no? Pinagsama nila yung dating first overall pick ng 2020 draft, si Langgam Anthony Edwards, saka yung third overall pick, ito na kasi LaMelo Ball. Pero parang for the first time sa history ng Pilipinas, meron makakatandem na legit na point guard si Langgam ha. Kasi kahit na medyo buhay ito si LaMelo Ball, diba? Kasi mahilig ang tumira ng 3-point shot, legit naman na playmaker talaga yan. Kaya nga kung napansin nyo, diba yung Hornets, naging 3-point shooting team talaga sila kasi marami din doon galing sa mga pasa ni LaMelo Ball At yun din mismo ang ina-expect kong gagawin nito sa Timberwolves. Siguro tingin ko rito mga tol, mas tataas siguro ang assist nito dito sa Timberwolves Siguro baka umabot ng mga 9 assists per game this season. Kasi may kasama pa nga siyang alley-oop threat si Capre, Rudy Gobert, diba? Pero for sure, titira pa rin talaga na titira ng 3 points palagi yan. Tingin ko siguro dapat mag-average to almost double-double. 20 points tsaka 10 assists per game para magkaroon ng chance sa championship ang Timberwolves ngayong season. Tapos 3 years pa yung nalalabi sa 5-year contract niya. Tapos yung backup point guard naman nila ngayon, malamang si Kalansay Bones Highland, 6'2", 25 years old at 5 years na sa NBA ha. Etong si Kalansay mga tol, Kalansay talaga yan, 169 pounds lang yan Mas mabigat pa kasi may shoot up sometimes yan, 6'2" rin, pero 185 pounds Last season, 71 games siya naglaro para sa Timberwolves, 8.5 points, 1.8 rebounds, 2.6 assists, 45.3% sa field goals at 38.8% sa 3 points. Nice! Okay na yung mga numero na ganyan mga tol para sa isang backup point guard ha. At maganda pa yung 3-point shooting niya, almost 39%, matakas yan Pero eto, talagang pang-backup lang na point guard to no? Tingin ko yun na talaga yung pick niya Maganda naman yung shooting niya, mabilis din siya, pero hindi talaga pang starter na level yung laruan niya Kaya tingin ko, mangyayari talaga dito, kapag naupo lang sa LaMelo Ball, tsaka lang nila ito ipapasok. Hindi nila ito sasabay kay LaMelo Ball. Tapos sa starting shooting guard naman syempre, andyan si Langgam Anthony Edwards sa maraming panganay. Ang first overall pick no 2020 draft, 6'4", 24 years old pa lang, kahit na 6 years na sa NBA ha. So magkasing edad silang dalawa ni LaMelo Ball at magkamatch pa nga yung dalawa na yan sa draft Eto, legit talaga yan si Langgam mga tol. Every year, pataas na pataas yung average yan Last season, career high, 28.8 points, 5 rebounds, 3.7 assists, 1.4 steals, 0.8 blocks, at career high, 48.9% sa field goals. Career high din, 39.9% sa 3 points, napakataas sa 35 minutes kada laro. Yan yung maganda rito kay Langgam mga tol Naalala nyo ba? Ang sabi ko dati, nung bago-bago pa lang yan sa NBA, dapat gumaling yan sa 3 points At ayun na nga, ang taas na nga ng percentage sa 3 points, 39.9% na nga. Tapos halos 8.4 na 3-point attempts per game pa tinitira nito Ang ina-expect ko naman this season, lalong lalabas talaga ang laro niya kasi first time na may makakasama siyang point guard na legit talaga, diba? Maganda din ng depensa sa LaMelo Ball tapos playmaker pa Dati kasi kapag hawak nilang gami yung bola, diba, ang ginagawa ng depensa, dinodouble team talaga kagad siya Lalong-lalo na kapag sumasalaksak siya, diba? Ngayon, mas delikado din talaga yung para sa depensa. Kasi si LaMelo Ball, hindi lang playmaker yan, legit na 3-point shooter pa yan Tapos pwede rin mangyari si LaMelo Ball yung hahawak ng bola kapag umipit yung depensa, tsaka ngayon mapapasahan si Langgam. So ina-expect ko, mas makakakita ng mga open shots ngayon si Langgam ngayong season Kaysa dati nakadalasan talaga, puro sa isolation ang gagaling yung mga puntos niya Siguro this season mga tol, baka umabot na ng 30 points per game ito si Langgam. At baka yung field goal percentage niya, umabot pa ng 50%. Tsaka yung 3-point shooting niya, baka gumanda pa rin Kailangan niya gumawa ng mga ganyang klaseng numero para magka-chance ang Timberwolves na makalayo sa playoffs. Kasi sobrang dami talaga malalakas na team sa West, diba? At kagaya nila LaMelo Ball, 3 years pa nititira sa 5-year contract niya. Ay, like mo hype ka, ano na? Kanina pa nanonood, tikas sa mukha, di man lang mag-like Mag-like ka na! Tapos backup na shooting guard naman si Terrence Shannon Jr. 6'6" at 26 years old at 2 years pa lang sa NBA ba? Medyo matanda na no? Late kasi nagpa-drop 2 Pero nakita nyo naman siguro na nakaraang playoffs, diba? Magaling talaga to si Ate Shawi, ang bilis pa, legit Athletic, mabilis, may tira sa 3 points, halos kompleto opensa nito Last season ang average nito, 43 games na siya naglaro ha. 5.6 points, 1.1 rebounds, 0.9 assists, 45% sa field goals at 40.8% sa 3 points. Pero nung playoffs nagamit talaga to Tumaas
Tapos yung average niya, naging 11.8 points per game na eh. Tapos maganda pa yung nilaro niya laban sa Nuggets ha. Nung game 6, kaya nga nanalo pa sila. 24 points, 6 rebounds, 2 steals, 9 out of 20 sa field goals at 1 out of 7 sa 3 points. Nice! So ang na-expect ko, baka mag-average na to ng more than 20 minutes per game ngayong season. Malamang ang mangyayari dito, siya yung sasalo pareho ng minuto ng backup shooting guard at saka backup small forward. Habang injured pa si Dante DiVincenzo Casano. Siguro kaya itong mag-average ng 12 points hanggang 15 points per game off the bench. At malamang maging candidate pa siya sa most improved player of the year o kaya 6 man of the year kapag nangyari yun. Tapos sa starting small forward naman, si Aldin Ayo Dosunmu. Eto, kakabigay lang dito ng Timberwolves ng 5-year fully guaranteed na contract. Grabe, $112 million. Balato naman, tol. Galing to ng Chicago Bulls at dun pala maganda na talaga nilalaro nito eh. 6'4", 26 years old. Pumutok dito no playoffs laban sa Nuggets eh, no? Game 4 laban sa Nuggets, umiscore to 43 points, 4 rebounds, 1 assist, 1 block, 13 out of 17 sa field goals, 5 out of 5 sa 3 points at 12 out of 12 sa free throw. Napakatindi. Tapos 25 points din yung ginawa niya nung game 3 at nung laban naman sa Spurs, dun medyo na-lockdown siya dun, hindi makashoot eh. 36% lang siya sa field goals, pati 3 points niya, hindi talaga siya makashoot. Tapos yung average niya last season sa Timberwolves, 14.4 points, 4.3 rebounds, 3.5 assists, 1 steal, 52.1% sa field goals, mataas ha, at 41.4% sa 3 points. Yan malamang yung reason kung bakit binigyan siya ng malaking kontrata ng Timberwolves, diba? Pero simulat sa pool naman talaga, kahit nung nasa Bulls pa to, ganyan palagi field goal percentage niya, naglalaro palagi around 50% eh. So legit talaga na consistent na scorer to. Tingin ko ngayon starter na to malamang, diba? At malamang mag-average to siguro mga 18 points per game. Pati yung 3-point attempts niya malamang tataas lalo yan kasi nga kakapin niya si LaMelo Bol eh. Kasi last season 3.6 sa 3-point attempts per game lang tinitira niya, malamang umabot siya ng 6 eh. Yun nga lang kung napansin nyo, 6'4 lang si Langgam, 6'4 din si Aldin Ayo Dosunmu, medyo maliit eh, no? Kaya siguro baka mangyari si Langgam na yung magiging small forward. At itong si Aldin Ayo naman, siya naman yung magiging shooting guard. Pero tingin ko perfect na fit talaga to kasama nila LaMelo Bol tsaka nilanggam eh, kasi magaling sa mga set shot sa 3 points, diba? Tapos ang backup small forward naman ngayon malamang si Dante DiVincenzo Casano, kaso lang injured pa to eh. Nagkaroon to ng ruptured right Achilles tendon injury. Naku po, matinding injury yung ganyan mga tol eh. Ang expectation sa kanya malamang mamiss niya yung majority ng season kasi matagal talaga gumaling yung ganyang injury. Expiring contract pa ito si Dante DiVincenzo Casano ha. Kaya tingin ko posible mangyari dito, ma-trade lang to ng Timberwolves ngayong season eh. Pero kasi bagay talaga siya sa magiging style ng laro nila, diba? Lalo-lalo na ngayon nandito sila LaMelo Bol kasi 3-point specialist to mga tol, volume shooter sa 3 points to eh. So hindi ako magtataka kung antayin na lang ng Timberwolves na gumaling na lang yung injury niya. Last season average nito 12.2 points, 4.1 rebounds, 3.8 assists, 1.3 steals, 40.6% sa field goals at 37.9% sa 3 points. Legit na 3&D player to mga tol ha. At nakakuha siya ng Timberwolves dati kasabay ni Julius Randle de Ocampo sa Red Cape Usakat. Tapos ito sa starting power forward naman, si Jaden McDaniels, 25 years old, 6'9", 6 years na sa NBA at isa sa mga paborito kong player sa NBA. Last season yung average ito mga tol, 14.8 points, 4.2 rebounds, 2.7 assists, 1.1 steals, 1 block, 51.5% sa field goals at 41.2% sa 3 points. Diba? Solid na solid yung mga stats eh, no? Mataas sa field goal percentage, mataas sa 3-point percentage, tapos napaka-solid pa sa depensa. Astig talaga to eh. So isa talaga to sa pinakamagaling na two-way player ngayon sa NBA. Kung mapapansin niyo mga tol, kadalasan pa nga, diba? Siya palagi bumabantay sa best scorer ng kalaban. Kahit nga point guard pa yun, siya pa rin nagbabantay eh. Si Special Top sometimes, siya nagbabantay. Si Baby Bakrib, si Balba, si Tam Morant, anak ni Lebron. O kaya kahit yung medyo matatangkad, si Tuklaw, si Booker T, si DeMar DeRozan, kadalasan from point guard hanggang power forward, kayang bantayan to si Jaden McDaniels, kaya paborito ko to eh. Minsan nga lang mga tol, medyo tentative talaga to sa offense eh. At tingin ko, hindi niya magiging problema yung ngayong season kasi andito na sila LaMelo Bol eh. Last season, career high niya yung 14.8 points per game ha. At 3 years pa yung natitira sa 5-year contract niya. So magkaka-align lang actually yung kontrata nila tatlo nila LaMelo Ball tsaka nilang game no? Parehong 3 years pa yung natitira sa kontrata nilang tatlo eh. Ang ina-expect ko rito mga tol, mag-i-step up na to ngayong season sa opensa. Sana siguro umabot ng 20 points per game yung magawa niya ngayong season eh. Commercial, pasok! Tapos baka power forward naman malamang si Josh Green-minded pero undersized to mga tol eh. 6'6", 25 years old at kasama to nila LaMelo Ball sa trade kaya napunta to sa Timberwolves. Pero hindi ako magtataka kung ito yung maging baka power forward nila kasi nga sabi ko kanina diba, mukhang balak gayahin ng Timberwolves yung style na ginagawa ng Spurs eh. 4 na perimeter players at isang sentro. Nasa last year na rin siya ng kontrata niya at kagaya ni Dante DiVincenzo Casano, 3&D player to mga tol. Corner guy to, kasi shoot na player to eh. Last season 58 games siya
naglaro sa Hornets at nag-average siya 4.3 points at 42% sa 3 points mataas. Tingin ko siguro mga 10 minuto hanggang 15 minuto yung lalaro nito ngayong season. Tapos sa sentro naman, syempre si Capre, Rudy Gobert, 7'1", 34 years old at 13 years na sa NBA. Ito lang yung medyo may edad sa kanila ngayon mga tol eh. Nasa second year pa lang siya ng 3-year contract niya na 36 million per year. At yung expectation ko rito malamang maglalaro pa rin siya sa Timberwolves ngayong season. Siya ang dating 4-time defensive player of the year. Medyo limited yung offensa pero legit naman na inside defender. Pati self-defense magaling pa rin naman to eh, no? At saka yung tingin ko dito, sakto talaga to sa Timberwolves kasi mula point guard hanggang power forward nila puro scorer na eh. Kung meron mang makasalaksak for sure palagi ito si Capri lang ang tutulong sa loob kagaya ng ginagawa ng Spurs tapos mag-rotate na lang yung apat sa labas. Solid din naman ito magbigay ng screen tsaka alley-oop threat din to, diba? So bagay pa rin naman talaga siya sa Timberwolves kahit na siya lang yung medyo may edad na eh. Last season nag-average siya 10.9 points, 11.5 rebounds, 1.7 assists, 0.8 steals, 1.6 blocks, 68.2% sa field goals, 0% sa 3 points di tumitira at 52.6% sa free throw. Bira lang kasi talaga ito tumira kaya baba yung puntos niya eh. Puro galing na sa mga drop-offs tsaka alip yung mga shoot nito eh. Pero kahit na diba, bawing-bawi naman talaga siya sa depensa sa loob. Kaya tingin ko sa ngayon ha, eto si Capri Rudy Gobert pa rin yung pinaka-importanting pyesa ng team na to eh. Kasi apat na yung scorer from point guard ka power forward. Mawala man yung isa doon, okay lang, tatlo pa rin yung scorer eh. Pero kapag nawala sa kanila si Rudy Gobert, ako po, mawawala yung depensa sa loob at lalo sila mahihirapan. Tapos sa backup center naman malamang etong bagong kuha lang nila si Trey Lyles sa Singing Crocodile. Nakakuha na nito 1 year 3.8 million contract lang ha. Naglaro na pala to sa EuroLeague last season mga tol, di ko alam eh, hindi nagpaalam sa akin eh. Naalala ko kasi dating player to na Sacramento Kings tapos may 3-point shooting to. Yan, ganyan yung gusto kong backup na center. Kumbaga iba yung style ng backup na center kaysa sa laro ng starting center kasi di ba si Capre walang 3-point shooting yun eh, defender yun eh. Pero itong si Lyles the Singing Crocodile tumira pa to ng 38% sa 3 points sa 3.8 na 3-point attempts per game no 2023 hanggang 2024 season. So legit na stretch 5 talaga to. So kung kailangan ng Timberwolves gawin nila 5 out open sila, syempre ipapasok nila to. Pero kung mas kailangan naman nila ng depensa, syempre si Capri naman yung ipapasok nila. Tapos ibang player na malamang mabangko na lang eh hindi nyo naman nakilala to eh. Isaiah Evans, Enrique Hill Freeman at saka si Joan Beringer. Wala na si Julius Andel de Ocampo, si Riley Reid, si Rob Dillingham at saka si Leonard Miller ha. Naging starter heavy talaga bigla ang Timberwolves ngayong season eh. Dati ang lakas kasi ng bench ito, di ba? Ano si Riley Reid, si Alexander Walker, pareho off the bench, pareho malakas eh. So malamang papadang starter nito, maglalaro siguro 36 minutes hanggang 40 minutes per game this season. Pero maganda kasi yung ginawa nila eh, no? Na halos magkakaedad yung mga players nila ngayon except na lang kay Capri. Sila LaMelo Ball, 24 years old, si Langgang 24 din, si Alvin Ayo 26 pa lang, si Jaden McDaniels 25 pa lang. O di ba? Tigit-tigit talaga yung age nilang apat eh. At tingin ko, yung apat na yun yung magiging core ng team na to ng Timberwolves sa susunod na 3 taon. Ang tanong eh, kaya ba mag-champion itong Timberwolves na to? Tingin ko mga to lang ha, hindi. Unless na siguro kung makakakuha pa sila ng dalawang scorer na player na gagaon sa kanila off the bench. Pero kung first save lang ang pag-uusapan, tingin ko napaka-solid talaga ng team na to eh. O ano pa yung Max, malay kayo mga hitar nilang gam.